Mapay nga aga mga kapupot ka Star Nation, yan na po anig tangiton may Tacloban City asudok, kundi ginunumarya na ito na cash and assistance ito na DSWD para ton aton mga tricycle drivers. Ini mga kabumbuno, in nationwide inigibubuhat, kandi naman na sinarangang Visayas ano, imrekita mabot 9,000 sobra ng mga tricycle drivers ito matatagalin na ito na cash and assistance para ito ng mga tricycle drivers na apektado dito na pag-increase mismo nga kabumbo dito na lang kapag kena nga usa na nakakapekto dito na pangabuhi nga pag yan ang mga kabumbo ka Star Nation in makikita niyo likod nga ongoing ito na paghahatag in cash para ito aton mga tricycle drivers para naman makabuli ko ng inya era panginanglanon sa pagin makabumbo sa mga required naman dito na disability nga mga requirements sa sulit na driver's license nga kundi kinanglarong nga dado nera nga may photocopy ini. So hapag yan mga kabumbo in araw na 5,000 pesos ito makakarawat kada usa ng mga tricycle drivers na listado mismo. Ining ginahatagin ang cash and assistance ito ang DSWD. Kapag yan mga kabumbo no, in maabot naman sobra 1,000 ito na din yataklo manino ito ang mga tricycle drivers ng mga tagagin nga anlaw ito Abel also ng 2026. Nganti ka din niya Tacloban City Asodom, ini Bombo Jake Pagipo. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo.